Hi guys! Kumusta kayo? For today's cooking vlog, magluluto tayo ng pata team. Ang una natin gagawin guys, papakuluan muna natin yung 1 kilong pork pata natin. Lalagyan natin siya ng bawang, mga 6 cloves yan, maliit na sibuyas, 2 sachet ng pamintang buo, asin, at saka syempre tubig, yung saktong lulubog yung ating pork pata. Then guys, tsaka natin siya tatakpan at papakuluan natin siya ng mga 30 to 40 minutes. In medium fire lang guys. After 30 minutes, aanguhin lang natin yung pata at tsaka natin siya babanlawan guys, para siguradong mas malinis yung ating pata. And then itabi muna natin. Ayan, itatabi muna natin yan. Then guys, magigisa na tayo. Magpapainit lang tayo ng mantika guys. Once na mainit na, lagyan na natin yung bawang. Mga kalahating ulong bawang yan guys. I-fry lang natin ng konti hanggang sa mag golden brown siya. And then, ilagay na rin natin yung sibuyas. 1 medium size naman na sibuyas yan guys. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, ilagay na natin yung pinakuluan natin pata kanina. And then guys, haluin lang natin yan at igisa lang natin siya ng mga 5 minutes or hanggang 8 minutes. After 5 minutes, titimpla na natin siya ng paminta, mga 1 tablespoon, at saka 1/2 cup na soy sauce. And then guys, tuloy lang natin yung pagluto ng mga 5 minutes pa, para mas kumapit yung mga nilagay pa nating ingredients. Ayan guys, after 5 minutes, medyo natuyo na yung ating soy sauce. This time guys, maglalagay na tayo ng 1 can ng pineapple juice. At maglalagay na rin tayo ng tubig. Palulubugin ulit natin yan guys, kasi papakuluan pa natin siya ng mga 15 minutes. Or hanggang sa lumambot pa yung ating pata. As you can see guys, no, hindi na natin ginamit yung pinagpakuluan natin kanina. Nandun na kasi lahat ng dumi ng pata natin guys, no? Maglalagay na rin tayo ng 4 na pirasong dahon ng laurel or bay leaves. And then, hahaluin lang natin siya ng bahagya. At saka na natin siya tatakpan at papakuluan pa natin ito ng mga 50 minutes. Ang apoy natin guys, nasa pagitan lang ng medium at low fire. At ayan na nga, after 50 minutes, malambot na yung ating pata. Pero mas palalambutin pa natin yan guys. This time naman, maglalagay tayo ng oyster sauce. Siguro mga 3 to 5 tablespoon. Laban na yan, pwede na yan guys. And then ilagay na rin natin yung ating banana blossom. At maglalagay na rin tayo ng 1 tablespoon na brown sugar. Maglalagay pa tayo ng konting tubig. And then haluin ulit natin siya ng bahagya. At saka natin siya tatakpan ulit. At lulutuin pa natin siya ng mga 20 minutes. This time guys, low fire naman. After 20 minutes, luto na yung ating pata tin. Kung umabot ka sa part ng video na to guys, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na at pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating cooking vlogs. Okay guys, thanks for watching. Bye!